Dito na kami sa dilim. Dito muna tayo sa middle. Magpahinga. Marami. Doon pa tayo sa kabilang bangar. Ito'y valley na ating manong. Ito'y. Ano po dito? Layo na dato'y. Mayat dahil ito nga, actually mayat dati nga property na ma-develop. Tuntas. Ano kami nagkakastahan na, terrain na. Ayan, pumunta tayo. Punta ba tayo sa tuktok? So, ayan. So, nagpapalinis tayo ng paglalagyan natin ng yung landing natin ng drone. Landing ground. Hindi ko kasi nakuha yung landing pad ko. Ewan ko kung nasaan na. Actually, tinago ni mother. Kaya dadakal mo basit. Ag-alarm kami dito eh. Mga tumayan. Okay ka lang insan? Yan. Nasa tuktok tayo. Maraming halaman. Pero pag nalinis yan, actually kitang-kitang mo yung lugar. Maganda siya. Yan. Hello mga kabisayang Ilocana. Binubulol na ako kasi tanghali na pagod. Bali ito, katapos lang namin mag-hiking at tingnan yung property. So, medyo sunog na yung mukha ko. Pero after noon, meron din kaming isa pang punteriya na gagawin. So this is other episode ng hiking natin or trekking na super hirap na naman at kung saan kami nasuot, which is very exciting naman. Kasama kasi yun sa adventure natin. Masaya kasi yung pa mo nagalusan ng mga damo, kaya siguradong masakit ito. Okay lang yun. Sa set part yan ng ating adventure. So ngayon papunta naman kami sa intake. Yun ay lugar kung saan kumukuha ng patubig ang mga magsasaka dito sa taon ng Luna, Bangar at Banawan. I think pati Sudipen. So yun, inutasan nila yung bundok at doon nila sinaipon yung tubig. So papakita ko sa inyo mamaya kasi napaka delikado. Pag nahulog ko doon, siguradong goodbye Philippines. Pupunta tayo doon para mag-fishing. Okay, tatabayanan nyo kami. Bye! So ito, papunta pa rin tayo doon sa intake. Medyo pakyat, kaya hirap na hirap tong kotse natin. Sa siguro doon tani the tower.
Kaya nangatasang ato natin ito ba? Kurang-kurang. Kaya na burst yan. Kaya na kata. So, unfortunately, nalampasan natin yung destination. Ay yung pinagtanungan natin, doon, sabi niya, palayo na pala. Sumubra na pala kami. So, balik kami sa aming destination, which is Intake. Barangay na Maltugan. Now, kaya nga ako'y nagtataka, wala kami pinasok na ganito nun. At saka hindi siya ganon kalayo. So anyway, balikan natin. Hindi naman siguro ganon kalayo. But ang challenge ngayon ay yung paakyat. So sabi nitong ating driver, si Pinsan Pakit, kaya daw naman, kaya. May motor kanina, may tricycle na aakyat doon sa paakyat na yon. So kung kinaya ng tricycle, most likely kaya din itong sasakyan natin. So first gear lang yung para malakas ang hatak. O sige, at i-update ko ulit kayo. Ito, dadaan tayo sa dito sa bridge ulit. Baliktarin ko. So ito yung kalsada papunta sa Intake. Tingnan natin kung anong meron dyan. At sana huwag umulan. At kita nyo naman yung kalawakan doon, yung langit super itim. So ibig sabihin niya na posibleng umulan. So anyway, I think yung sasakyan naman pwede nating dalhin malapit doon sa destination. Kaya kung sakali mag-umulan, makakasilong tayo. Sakali man, di uwian na. Okay, so I'll give you an update in a bit. Bye! Ayan, kaya. Kayang-kaya ni Big Boy. Isa pang kagaya nun. So, yun. Pero, so para easy lang naman itong ating sasakyan. Kahit luma na siya, okay lang naman. Kusina. Ayan, ito. Yung oras ko kasi nandalawang to. Pero so far so good. Kaya naman ang ating sasakyan. Ayan o, paakyat to o. Kaya kung naririnig yun yung makina ay medyo hirap kasi nga first gear. Okay naman. Yung kabila nito, yan, may pangin. Yung ulo dyan. Nakaw. Wala na tayong pag-uusapan pa. Yan. We're good. So, I see you guys in a bit. So, ito, nahanap din natin yung tamang daan papunta doon sa Intake. Kung saan tayo ay magpe-fishing. Kaso nawala kami. Alayo nung pinunta namin, ibang barangay na yon, part na ng Sudipan, Ilocos Sur. Sudipan, Tagudin, Ilocos Sur pala. Kasi nasa part kami ng Sudipan, La Union. Kaya bumalik tayo at nagtanong-tanong. Ito, tinuro tayo nung pinagtanungan natin. Sana ito na yon. Pero I think ito na ngayon. Medyo nasulsul nagkata. At oras ay I think 1:30. Mag-stay tayo dyan ng mga 2 oras. Tapos uwi na tayo. Kasi pagod na, kailangan magpahinga. Dahil mamayang madaling araw ay mag-travel tayo papuntang Magdalena para umattend ng birthday party nung aking tiyahin na kapatid ni mother. Same location din yung pupuntahan natin, same place.
Okay, I'll give you an update in a bit. Bye! Ito, hello. Kabisayang Ilocano. Nakikain na kami dito sa Pagod. So, ang ulam namin ay buto ng sitaw na itim, black beans, at saka chicken papaya to. Yan papaya, yung native na manok. So, ay, kare baboy. Baboy pala yun na may sabaw. Nakikain na tayo kila Manong Erning. So, ito, nandito tayo sa kanilang adukay dito yung community yung ada manong head coach dito nga. Nangapulo ka pala eh. Tingnan natin yung buto ng balatong, ng otong pala, otong sitaw. Ano mga traditional na ulam dito sa amin. Mayroon siyang saluyot at saka may lahok na yung eggplant, talong. Kain muna tayo. See you guys in a bit. Bye! Andito na tayo sa intake. So far, tagpuan na natin. Meron kaunting laka rin, pababa. But actually, maganda. Okay siya, ganyan. So, meron mga nagpipiknik doon. Sana may mahuli tayo na isda. Tilapia. Actually, adote kiwat dita. Adote kiwat. Tignan natin kung anong mayroon dyan. May dam dito. Yung binutasan nila itong bundok. Ito. Makikita nyo, binutasan nila yung bundok para doon idaan yung tubig. Patubig sa palayan. Ayan namamaga na tayo sa Pagod. Kasi mahirap-hirap din yung nilakad natin kanina na malayo. So, ayan nagpipiknik. Ayan sila. So, masarap maligo. Insan ada pagkuam. Ada pag sukatam. So, masarap maligo. Ada alam saman. Mababaw. Pagkatao. Yan masarap maligo. Pero actually hindi naman yun nasadya natin. Nasadya talaga natin. Ang main purpose natin ay mag-fishing. Kaya yun ang ating tututukan. Pero yan yung ginawa nila na parang dam. Tingnan natin yung dati nakakapunta kami dyan. Ewan ko kung paano na pumunta dyan. Kasi dyan sila naliligo. But anyway, kung mag-fishing lang naman ang target natin, okay na tayo rito. Kaunting ingat lang. Safe na siya. Kasi meron na siyang talagang mayroon na siyang takip. O hindi ka na makapunta doon. Hindi, nakapunta ka pa doon. Doon lang sa may makina. Ayan yan. Dyan. Yes. Ito. Siya, nakakalula. So, paalaman dyan ko yan, Beta likod ko. Beta danom. Paalaman tadadala ko din, Hindi maragrag. So, dito, nakakatakot. Nanginginig-nginig yung itlog natin din Ayan yung mga makina nila na mag-o-open. So yun yung butas. Yan yung butas. Yan, papasok yan.
Diyan bumaba si Bayaw noon. Takot na takot ako. Oh, yan, yan. Yan. Butas yan. So, naku, napakadelikado tong cellphone natin. At baka mahulog. Kaya, balik tayo rito dahil nanginginig. Nanginginig yung tuhod ko. Dito tayo. Magsiset tayo dito ng pang fishing. Yung pag banitan mo ito. Kita. Bumabati dyan. Ayan, mga kabisayang Ilocana. Nakaset up tayo ng isa. Sobrang init kaya hindi tayo magpainit. Sunog na tayo kanina pa. So, mayroong mga nagpipiknik dito, tiga Rising Bangar. Masarap maligo kasi hindi naman siya malinaw, but malinis yan. Umulan yata kasi kahapon. Medyo malabo yung tubig. Pero refreshing, malamig. Malamig ba, Toy? Malamis? Ang peso? Oo, nalamis ka no. Aghay ka nga ron, nang makita ang bagbagyan sa YouTube. Papanamon. So, yun. Nagpipiknik. So, tingnan natin kung mahangin. Paliparan natin ng drone para makita natin yung top view nitong intake. Ayan, kaset up tayo. Tingnan natin kung makakahuli tayo ng wala na, mga tilapia. Actually, nakahuli kami dito ng tilapia dati. At saka yung call it kiwot or igat na maliit, yung baby. So, iwanan natin siya ng konti. At we'll see kung anong mangyayari. Ayan, presko na. Kanina mainit. Ngayon, mamaya, paliparan natin to ng drone para makita natin yung view sa taas. Hopefully, hindi umulan. At yung hangin, hindi lumakas. Kung pupunta na yung hangin, nandyan na. So, mahirap na paliparan ng drone to kung mahangin. Baka bumagsak yung drone natin, hindi natin makontrol. So, ayan. So far, walang kumakagat. Dati walang naigawam, iwag data. Iset ko. Awamot ko kumagat. Oh, ayan mga kabisayang Ilocana. So far, wala tayong nahuhuli. Ganyan. That's how. Ika nga. Pag nag-fishing ka, wala naman tayong pinatago na isda dyan. So kung may mahuli o wala, ay talagang gano'n. So, hintay lang namin yung oras. Pag 3 o'clock na, magpapack up na kami at uwian na kasi mamaya bibiyahe kaming papuntang Magdalena daling araw, but siguro dadaan muna ulit ako mamaya sa dagat naman. Magpipishing sa dagat, so makikikain tayo doon sa may restaurant doon na malapit sa dagat, tabing dagat actually. So, doon na lang tayo kakain. So, ayan, tayo natin ng konti. Hopefully, mayroon tayong mahuli kahit isang kiwot. Ayun, tingnan natin kung mayroong nahuli kasi hinihila kanina. But mukhang nakain na yung pain natin. Subukan natin. Baka to? Wala. Takal sa kong ikawit.
Wala. Walang swerte. Wala tayong sisigangin mamaya. Ayan. Napudot. Mga kabisayang Ilocana, as in talagang wala tayong swerte ngayon. Who knows, baka bukas meron. It's time to go home. Pero dadaan tayo sa kasi meron akong nabili na na jungle bolo, palalagyan ko ng hawakan. Kanala na lagi tayo. Naman. So, yun, bibili tayo ng, magpapalagyan natin ng handle. Yung kasing nabili ko na jungle bolo, yung tali ang nilagay. Kasi nga, alam mo naman, pampapogi style. But gusto ko siyang lagyan ng handle na maganda-ganda para pag ginawakan mo, yung grip mo, hindi masyadong masakit sa kamay. Anyway, nasubukan naming pantaga yung yung itak. It's really working good. So pinanlinis dun sa mangga dun sa may tabi ng bahay. Okay, sige mga kabisayang Ilocana, ako po'y magpapack up na rin ang aking fishing rod at hopefully itong magandang tanawin dito sa may amin ay inyo ring masaksihan at ito po ay matatagpuan sa Sudipan, La Union. Kung gusto nyong pumunta rito, maraming naliligo doon, pero doon sa bandaron kasi doon may parang shore. Dito kasi as you see, yung galaw ng tubig medyo delikado, ibig sabihin malalim yan, very yung kalmado at saka umiikot-ikot pa, so malakas ang current niya sa loob. Pero yung magagaling lumangoy, kayang-kaya nila yan. Ako kaya ko rin yan, siguradong kaya ko yan kung meron akong life vest. Hindi ka lulubog. So ayan, tingnan nyo yung lugar. And so ito yung intake again. They call it intake. Yan. Kasi pasukan ito ng tubig